Good morning! Yung mukha ko napaka tingnan, greasy. Naglagay ako ng ng tawag doon, sunscreen. Oh, bagong vlog na pala to. Good morning guys. Good morning sa inyo. Nakapatong kayo sa wine glass kasi hindi ko nadala yung tripod ko. Anyway, I will put some makeup on. So, after ko nilagay yung sunscreen, kasi siya, sunscreen para sa, hindi siya para sa mukha. So, medyo sticky siya. Spray siya na sunscreen. So, naglagay na ako ng konti sa mukha ko. Tapos, naglagay ako ng moisturizer over it. Wala pa akong contacts kasi, sabi ko, pagkatapos na kumain ako magko-contact, sobrang init. Like, wala nga ako dito sa harap eh. Tingnan yan. Wala ako dito sa harap. Like, dito sana ako uupo dito. Pero, sobrang init. So, dito muna ako sa gilid. Ito, I'm not sure kung ito yung susutin ko. I'm not sure kung final na to. But, I'm wearing a romper. Tapos, this. Yung very long na sheer na plaid. So, yun suot ko. But then again, hindi ko pa sure kung yan talaga yung susuotin ko later on. Hindi ako mag-BB cream or magpa-foundation today kasi hindi ko dinala yung aking BB cream at foundation. Kasi every time na like, nagta-travel ako, hindi talaga ako, like, nag-apply ng BB cream masyado. Lalo na foundation, hindi ako nag-apply ng foundation. Gagamitin ko itong aking mirror na I got from Banggood. Bakit maraming buhok? Marami kang buhok ha? Bakit marami kang buhok? Bongga siya kasi pwede mo siyang i-stand na ganon. So, makikita ko talaga ang aking mukha. Magbe-breakfast kami. So, yung breakfast nila dito, meron sila 7:30 mag-start, tapos hanggang 10 ata, if I heard it right kahapon. And then, yeah, after breakfast, babalik kami dito. Kaya hindi pa ako nag-contacts kasi mamaya na after breakfast ako magko-contacts. Tapos, pupunta kami doon sa Granite Island. Doon kami mag-chill. Yung concealer ko from Maybelline, parang paubos na parang hindi. Hindi ko alam sa kanya. Paubos na siya. Like, nakikita mo naman na paubos na siya, pero parang hindi. Parang hindi. Magta-try ako ng bagong highlight today. Wait, tapusin ko muna yung aking mukha, you guys, and then I'll talk to you later. Si Dan naliligo na. I'm done with my face. Ooh. Yeah. Yung nasa lips ko yung Charming. And then, gumamit ako ng ibang highlight. Yung Betty Luminizer. Ano siya? Very dark. Like, not very dark. Pero parang more on bronzer siya. Pero, meron siyang mga shimmer na ganap. So, this right here. Makikita nyo sa aking Cupid's bow. So, highlight siya. I'm not sure. Are you a highlight? The Bronzing Bandit. Bronzer pala siya. Okay. Pero super kasi siya. Wait, pakita ko nga sa inyo para maintindihan nyo yung aking ibig sabihin. Ganda ng lighting dito Ganito siya, you guys. Tapos, very shimmery. See? Parang siyang highlight. So, nilagay ko lang siya on top of my blush. Like, hindi ko siya like hinighlight talaga. Like here, inano ko lang siya sa top of my blush para meron ding highlight na ganap yung ko. And then here, gustong-gusto ko siya dito sa Cupid's bow. Kasi parang nag-contour and like highlight at the same time. I do not know. But yeah, I think I'm gonna go with this outfit. Is my outfit fine? Yeah. Yeah? Mamaya babalik kami. Kakain muna kami tapos pagbalik namin, ayusin ko yung buhok ko tapos mag-contact. So, let's go have breakfast. Key, babe. Key. Mamaya pagbalik namin, pakita ko sa inyo yung room. Ang gulo na. You have it? Yeah. Hindi ako naka-contacts. Medyo bulag ako, pero okay lang, malapit lang naman. Walang masyadong laman yung kanilang breakfast. Or siguro late kami. But yeah, you can toast your bread in there. I do not know how that works. Do you know how this works? Yeah, just put some. This one. A piece? Yeah, 2, please. That's it? Nice, thank you. Then we'll go right around. Like that? Thank you, babe. Okay, hintayin natin tong aking bread. Pero wala siya masyadong laman. Merong butter, sugar, mga yan, cereal, tapos merong mga fruit, milk, or cream. Musta na yung aking bread. Doon pa siya sa gitna. Meron silang mga jam. Tapos yung nasa dulo, tea at saka coffee. So, wala masyadong laman. Meron pala kami nito. So, nagpunta kami doon sa bar para mag-order. Kasi free na to.
Yung nandito, yung mga ano lang talaga, yung mga free talaga. Pero yeah, we have this. So I got, well, makikita niyo mamaya. You look so guapo, babe. I'll think I'll do it. I really like that top on you. He got orange juice, I got pineapple juice. And the coffee, I actually really like the coffee. Ano lang siya, Nescafe na decaf. Tapos nilagyan ko siya ng milk, tapos sweetener. I like it. Naubos ko na yung pastry ko kanina. Merong dalawa dito. Naubos ko na siya. Yung toast, ayaw ipakain sa akin na Dan. Sabi niya, ayaw ko daw niyan. Ayaw ko daw niyan. Here it is. I got egg omelette with bacon and tomato. And then si Dan, eggs benedict yung sa kanya. Looks so yummers. Eggs benedict na may salmon ata yung sa kanya. I have my contacts on. See, sabi ko sa inyo mas maganda yung Charming. Kumain na kami ng sobrang dami kong kainin kanina. Eggs, tapos bacon, tapos may bread pa, tapos may pastry pa, tapos uminom pa ako ng coffee at saka juice. See, hindi siya like, yeah, Charming. Anyway, pupunta kami sa, wait, where's my sunnies? There you go. I'll just bring my phone. Dito kami sa Sports Power. Marami silang basketball shoes. Dito yung may nahanap ni Marlon. Doon sa pinuntahan namin wala. Pero nakabili na ako. But yeah. You know, ano maganda. 169. Jordan. Nice. Tingnan natin yung mga racket nila. Ay, mga pang tennis to. This is for tennis, babe. Yeah. Yeah. They don't have one for badminton. No one really plays badminton. We do. We just did. No one. Can you test that out in here? Sige. Who is this guy? That is Bruno. Damien. Lakers. Ay. Lakers. Hmm. That one. Maybe they have the no? Is it Spalding? Is it Yeah. Spalding? That one and then this one. There's more. Lakers. $10. Is it? 20. 20? Maybe get that for the boys. Bella and Mark for home. Yeah, but how can I? Do you have a pumper though? Maybe. So I was gonna say deflate it, but if you don't have a pump, then, or you just buy a pump and they can just pump it up at home. Yeah. Maybe we do. Look at this. Yung ano nila, toilet nila, marang ganyan. Cute diba? Cute. Is it cute, babe? Alright. It's alright. Maglalakad kami. Pupunta pa nga pala kami sa chemist kasi meron daw siyang hay fever. So, bibili kami ng gamot. And then, dadaan kami dito sa farmer's market. Marami silang mga tinda-tindang mga kung anik-anik. So, tingnan natin. Look it. Meron silang ganyan. I was, but then I found, so. Oh, that looks cool. So, they will have food here, just food. And then music. Nice. Look at this. This one. We're done. He got his hay fever spray. Tapos we got pasalubong. So I got more pasalubong stuff. Nagpunta lang kami ng Target, so may nakita ko mga shorts tsaka shirts. So yeah, and I will do the pasalubong haul, but it's gonna be up like after na nakita na nila yung mga ano nila para, wait, my choker. Para like, you know, kasi nanonood yung iba ng video ko, I think. Yeah, so after na nila ma-receive, saka ko i-upload yung pasalubong haul, but I will do that soon, you guys. Balik na kami sa hotel. It's really windy. It's hot, pero windy, so I think magpapalit ako. Kasi nilalamig ako sobra. Nagpalit ako ng outfit kasi sobrang lamig. So I'm wearing the jeans that I got from Fashion Nova, my flip-flops from Havaianas, and then this long cardigan that I got from Stylewee, and then this shirt that I got from Temp. This is from Dresslink. This is from, I think, Shein. I forgot. But yeah, and then I have my watch na hindi nyo makita. But yeah, suot ko yung Daniel Wellington watch. And yeah, maglalakad na kami dun sa, papunta sa Granite Island. Are you ready? I'm ready when you are. Let's go. Let's go. Keys. Should I bring, oh, I owe you $40. Should I bring my money? Nah. No? Yeah. Okay. Where's the key? Oh, it's up there. I can actually bring my phone right now since I have pockets. I'll just do that.
Yeah, I'll just do that. Hindi ko sana dadalhin yung phone ko eh. Pero, I'll just bring it. Do you have your phone? Yeah, Okay. yeah. Are you gonna bring it? Yeah, right. Okay, let's go. Don't forget the key, my love. Let's go walk, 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 walk. Ano siya, mainit siya, pero malamig. Yung hangin, yung hampas ng hangin ang lamig. So, kanina sobrang nilalamig ako. Chinek ko yung weather, it's 18 degrees. So, yeah. Yung lips ko, okay na okay pa rin. Yes. Here we go. Doon yung Granite Island. Lalakarin na ba siya? You okay? Naano siya dito. But yeah, let's go. Merong horse. So, pwede kang, like, mag-rent ng horse. Tapos, Beautiful horse. yeah, it's a really nice one. Yeah, pwede kang mag-rent ng horse. Tapos, siya yung dadala sa'yo dun sa Granite. Parang, meron siyang kalesa. Bumalik kami kasi sobrang lamig, hindi ko kaya. So, kukunin namin yung jacket ko na nasa, sasakyan. Yes, sir. Oh, I'll pee as well while we're here. Meron silang bike na 4 sila. Cute. Dito na pala kami. Oh, tingnan nyo ako, di ba? Fashionista. Anyway, lilibot na lang namin yung Granite. We're going around, right? Yeah. And then go back. Tinitingnan ako ng mga tao. They're looking at me like, this girl is crazy. What is she doing? Sabi ng sign, giveaway to penguins. Pero wala ng penguins. Siguro meron, pero konting-konti na lang. Noon, marami daw penguins dito. Pero wala na ngayon. Or meron siguro, pero ang hirap na nila hanapin. So yeah, sayang no? Lalakarin namin yan dyan. Dyan. Hindi ko alam kung saan papunta. Basta. Yeah, look at these rocks. Lalaki. Key trail. Let's go there? Okay. What did he say? That just takes us around the middle part. Okay. Be careful, babe. I wouldn't hold your camera. I'm careful. And vlogging. If you slip. I'm not gonna slip. Alright. You will slip. You always slip. I don't. Careful. Don't worry about me. I'm fine. Ang gaganda ng mga rocks kasi meron silang parang kumikinang yung mga rocks. Ang ganda tignan. I'm not sure if you can see, but wait. I'm not sure if makikita yung kinang ng bato. But yeah, yung mga bato makikinang. Makikinang. Tama ba yung word ko? Pero yeah. Not sure if you can see. I took a picture of it. It's not scary? It looks scary from here. We're heading back. Yeah. Almost there. Then, doon na siya. Yep, we made it. We did it. Nalibot namin siya. Maliit lang naman siya. Wala nakatirang tao dito. Mga penguins na wala na masyadong penguins. Pero, siguro makikita yung mga penguins sa gabi. Kasi nabasa ko dun sa yung penguin tour something. Sa gabi lang. So, sa gabi lang siguro sila lumalabas. Pero, hindi na ganun kadami. Like, meron kami nabasa na review sa TripAdvisor na meron silang nakita. Nagbayad sila sa tour. Meron silang nakita. Sobrang layo ng penguin. So, parang wala lang din. Kasi wala na talaga masyadong penguin dito. But yeah, balik na kami. There. Pwede ka umakyat doon tapos you can ride. It's cute. Do you know how much is it? $10. $10? Nice. Do you know how many minutes? Not sure. Hey, that's so cute. I wouldn't mind doing it actually. Yeah, we can do both, right?
Dito kami sa ano, sa tapat ng hotel. Yan yung hotel namin. And yeah. Nung kami, nakaupo lang kami sa grass. Yes. And ano, inupuan ko yung jacket ko kanina. Lalaban ko yun ulit. Nalaban ko na yung mga yan eh. Kasi, ano ko na, tinago ko na sa closet. Kasi nga, tapos na daw yung ano, winter. Pero whatever. Okay, babe? Yeah, good. So, guwapo, babe. Thank you. It's a nice day now. It's perfect. It is, yeah. It's really nice. Nagpunta kami dun sa ano, parang may Ferris wheel, tapos merong konting rides. Hello! Nakabalik na kami. Katatapos ko lang din maligo. Sobrang ganda talaga ng view namin. You guys. I'm gonna tell them. Yeah. Di ko alam kung ano sasabihin ko. Kanina pa to, nung ano, nung sa Granite Island, nung sa last clip na film ko siya, na sinabi ko na I took a picture of him. Yeah, doon. Yeah, nabigla ako ng bongga. Hindi ko in-expect at all. So, yeah, after nun, wala. Hindi ko na alam sasabihin ko. Inano ko sa ano, first, nag-send ako ng picture sa ano niya, sa pamilya niya. Tapos, sa pamilya ko din. And then, pinag-isipan ko ng bonggang-bongga. Sasabihin ko na sana sa inyo, nung nandun kami sa harap ng hotel, nung nakaupo kami sa grass, sasabihin ko na sana sa inyo. But I was like, anong sasabihin ko? Nakakaloka. Yeah, so, yeah, it happened. I don't know what to say. Lumuhod siya sa ano. Lumuhod siya sa ano, sa malaking ano, bato. Nakakaloka. Hindi ka talaga in-expect. Anyway, it happened. We're engaged. Yay! We're engaged. You kneeled and then you said something. Did you... Miss Rachel, will you marry me? Miss Rachel! Yeah, yun. Napayak ako ng bongga kasi hindi ko naman in-expect. Kaloka. But yeah, that happened. Sobrang memorable na yung island na yun. And yung spot na yun, yung malaking bato. Kaloka. Sakit kaya sa tuhod ng bato. But yeah, yay! Ang ganda-ganda pa ng ring. Kaloka tong taong to. So pretty. Hindi ko mapigilan na hindi tingnan yung ano ko. Tapos, di ba nandito yung gold rings ko? Inano ko na siya, nilipat ko na siya. Actually, I'm not wearing it right now kasi hinubad ko siya kanina pag ano ko na shower. Hinubad ko din to, pero sinuot ko lang ulit. Yeah, we're engaged. Yay! This is so good. Ito yung toffee apple flavor na available lang siya sa Woolworths. And yeah, sobrang sarap niya. Isa pa yung nakain ko. And I'm gonna eat more. Yummers to. Someone nga pala commented on my shower routine video. Meron ako nabasa sa shower routine ko na sabi niya parang, so hindi mo hinuhubad yung jewelries mo kapag natutulog ka? Hindi. So, sinusuot ko talaga siya. Wala lang, nakakapagod na kasi. Parang inisip ko kapag hinubad ko siya, I'm pretty sure pagising ko sa umaga, hindi ko siya masusuot ulit. So yeah, I wear my jewelries pag natutulog. Tinatanggal ko lang sila kapag naliligo ako. So yun. Kahit nakarelo pa ako, kahit naka-bracelet, inano ko talaga siya, sinusuot ko talaga siya. Except choker. Minsan, nasusuot ko yung choker pagtulog, pero usually, nahuhubad ko siya kasi parang ano talaga siya, sagabal yung choker. So, napapansin ko siya. But, itong toffee apple, yummers. May nag-respond na. Pamilya ko na yun. Sa Facebook ko sinabi sa kanila na nag-send lang ako ng picture. Si Marlon sabi niya, congrats daw. Sabi ni Marlon, congrats, hahaha. May hahaha talaga, kaloka. Parang hindi naniwala. Hello, pupunta kami sa... magdadrive lang si Dan. Gusto niya daw mag-drive somewhere. Tapos, after that, magde-dinner kami. So, yun. Nakatulog kami kanina. Kasi natulog muna kami. Sabi namin, maya na tayo umalis kasi para diretso na dinner. Tapos nakatulog kami. Yung plano was to sleep for only an hour. Tapos we ended up sleeping for 2 hours. So yeah, yun yung ganap. Ooh, they have nice houses here, babe. These are all big front. Yeah. That one looks nice. These are all the good ones, chance. Yeah. Yung highlight ko today is yung benefit na... Shoot, hindi ko maalala yung pangalan niya. Basta yung nasa, ano, parang bottle. Yeah, yung, ano, sobrang bilis lang nag-makeup lang ako kanina, nag-eyebrows, tapos yung lipstick, same, charming. Ano, nasa bridge kami, parang Mactan Bridge lang, o, diba? Pero maliit.
Nice. So pretty. We're here. Diyan kami magde-dinner. Tapos tingnan nyo. Ganda, no? Ang ganda. So, diyan kami magde-dinner. The Flying Fish. Ito yung sinabi ng friend ko na minit ko last week. Jerilyn, sabi niya, maganda daw dito. Look at the view. And then you can go there. Yeah, they're fishing. Yeah. I think they are, yeah. Yeah, they're fishing. Nice. Looks like there's a lot of people inside. Hala, do we have to book? Nandito na kami. Buti na lang, merong nag-cancel kasi kailangan mo pala mag-book dito. So, merong nag-cancel na dalawa per flight. Yes, I heard it's over. Ang cute ng lalagyan ng tubig nila. We got oysters. Yummers. Meron siyang plums. Tapos, ano siya? Isang dosena. So, tag-aanim kami daw, sabi niya. Pero I'm pretty sure he will have more. Yummers. That's really good. Got my dinner. I got the prawns. And then si Dan, he got the basta fish. Looks good. Yummers. Kain tayo. We're done. Busog, babe? Yep. So good. That was so good. A perfect dinner for a very special day. Uwi na kami. Ang lamig. Ito pala yung ginamit ko sa mukha ko kanina. High beam. So, yeah. Nandito na kami. And, I'll just wash my face. I'm pretty sure mahaba na tong vlog na to. Sobrang haba na. Yeah. So, I'm just gonna wash my face. Gusto ko yung high beam actually. I'm not sure if you still can see. Pero, nah, you can't. But, yeah. Gusto ko siya. Long lasting siya kasi it's a cream highlight. Yeah. So, I will wash my face and magmamas ako today. Pakita ko sa inyo. Yung ginamit ko na mask kahapon or kagabi is yung binigay sa akin ni Nice. And then, actually, ito bigay din sa akin ni Nice. Ito yung gagamitin ko. Wow! Ang ganda ng lighting dito. Bakit? My gosh, ang ganda ng lighting dito. Meron siyang ganyan, oh. Meron siyang ganyan. Maganda siya kasi parang yellow, tapos may mix na fluorescent white something. Nice! Bukas ko na ipapakita sa inyo yung room. Pero kasi sobrang haba na tong vlog na to. But yan, puti na mukha ko dito. Tingnan. Ito yung gagamitin ko na mask. And you guys, that's basically it for this vlog. Sobrang, grabe, sobrang, hindi ko alam. Sobrang special tong araw na to. Hindi ko siya makakalimutan. And yeah. Siguro ikikwento ko ng like over na kwento kapag ano na, sa mga next few days na. Kasi parang, ewan ko, parang hindi ko siya makwento ng maayos ngayon. Alam nyo, ewan ko. Basta, anyway, that's it for this video. Thank you so much guys for watching. Please like, please subscribe. And I hope to see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Good night. Bye.